Tatlo pa, tatlo. Last 3 na tayo, last 3.
lumalabas. Ayan o. Doon. Diba? Kung gusto mo naman babayan, pagano na ito. Babayan. Yan, angat lang. Tapos, ito. Pag container kakarga natin, kailangan nakaangat to. Para pagpasok ng container, halimbawa, papasok yung container, pagpasok na container, ganon. Okay? Pagpasok niya, aangat siya. Siya yung magiging harang naman, hindi siya naman lalabas. Ayan o. Ganyan. Saka ito. Ayan o. Yan. Kung na may container na dito, aangat na natin to. Yan. Kailangan nakaangat para siya yung lock. Para ito, hindi aangat yung flooring ng container. Ito yung purpose niyan. Saka ito, hindi uusok pupunta dito sa kabila. Eh, may kakarga pa tayo na ano, paleta. Baba muna natin to. Saka titignan natin itong ano niya, yung loob. May damage. Yan. Tingnan natin. Loob. Yan. Taas. Yung ito pala, ito yung tinatawag na smoke detector. Kung manigarilyo ka dito, di kaya may usok siya na malanghap, mag-alarm yan dun sa piloto. Saka kung napapansin nyo, ito may butas. Yan. Yung butas na yan, dyan lumalabas yung hangin. Halimbawa, may kakarga tayo ng mga pusa, aso. Bubuksan nila yan, i-on nila yung hangin papunta dito sa loob. Para yung mga alagang aso natin, hindi masuffocate. Kaya yan, oh. May lumalabas na hangin dito pag ano, pag may aso, kaya pusa. Eh kung tao, bawal dito tao. Yung patay na tao lang dito nakakarga. Kaya marami din tayo binababa ng mga patay na tao. Okay, yun lang.